Cappuccino lang, Day. G was late. G was late. Abo, Okay na, sige, cappuccino. Sige, Ano sige. lang, ano yan? Small or tall lang? Small. Oo, to lang, Day. Sige, Day. See you, Day. Okay, tapos. Babush. High five. Anna would be like, it's not following me. Good morning, mga titas. Luspad pa tayo for today's video. Mag-lipstick po. Yan ang ating daddy driver. Maaga yung nagising kasi hatid ako sa bus sa train station. Papunta po kaming Dembos. Naghilo na ba ako sa inyo? Anyway, I hope okay po kayong lahat. May pagala po kami. Kasama si Madam Rina, yung aking makasama sa trabaho. And si Madam Oli, yung may-ari ng Mama Merienda, Filipino store. Yun, yung palagi naming binibilhan ng kahit anong galing sa Pilipinas. Mga cravings yung longganisa, mga turon, mga basta lumpia. Basta kontakin nyo lang if you're in the Netherlands si Mama Merienda. Ang kanila din website. Agoy. I have dandruff doon. Wala pang lipstick ko eh. Isama ko po kayo sa pagala namin today. Ruth hasn't given me shopping money yet. What you did to the accu of the fietsbank? I didn't do anything. I just didn't use Yeah, it. that's the thing, yeah. Kasi sira po yung ano ko. Sira po yung aking battery ng backfits. Kaya hindi ko siya magawa. Where are we going? The boss. Oh. I thought you were gonna join to the other side. But sira po siya ilang buwan na. Kaya kailangan na bumili ng bagong battery. Kasi hindi na siya gumagana. Ganun pala talaga pag matagal na siyang hindi na charge or nagagamit. Bigla siyang mamamatay daw. Yun yung sabi. So, we have no choice. We have to buy another one because Anna will be home after 3 weeks sa camping. So, pag 2 free... weeks. 2 weeks? 3? Uy, this is the 3rd week. Check. Karam tayo. Check. Ja, met de cap van BD Tennis 3 weeks. So yun, pag free ako, syempre dalhin ko si Ana sa Hima no, na napapagod na po ako sa sa kakalakad. Tsaka hindi kami makabili ng grocery. Kasi nga bibit-bitin ko pa tapos maglalakad pa naman din kami papunta sa bahay. So kailangan na talagang bilhan ng battery. Diba? Kaya sabi niya hindi niya daw ako bigyan ng pang-shopping kaya binili na niya ng battery kahapon. But yeah, sama po kayo sa aming gala. Punta tayo sa Roermond, yung outlet doon. If nakapunta na kayo, nandito kayo sa Netherlands. Good for you. Pero first time ko po na pupunta doon kasama yung mga kaibigan ko. So enjoy po kayo sa video ito. Doy, Papa. Moes moes baboes. Good, eh? Don't do anything I wouldn't do. You too, bro. Shopping? I wouldn't do that. You gonna park here? Yeah. Agoy. Good day, bro. Babush. Catch you later. I have lipstick on. Have fun, bro. Yeah. Roches. Ana. Dito na tayo. Nasa loob na po yung dalawa. Nasa Starbucks daw sila naghihintay. Yung aming station dito sa Den Bosch.
Ano ba yan? G ba yan? Ay, no need na. No need na ako dahil kasi QR code lang ako. Wala akong ano. Ano ba kayo mga sex? Ayun, hindi ko alam kung naglagay. 40% na pala. Pag Sabado, start na siya. Naka-off pick. Alam, magkano yung hindi nila? 11 na lang ang magiging ano mo, kasi dapat 18 ka. Wala akong OV na dahil. Hindi ko makita. Hindi ko mahanap dahil. Holinar? Ano? Ito yung pinaka, may head sa Oh, BS6E. Dun. Madam. Alalay ba kami for today's video? Kaya naman talaga si Madam. Nahiya ako kasi ang outfit ni Oli. Berhen. Dahil, may tanong ako. Tanong mo dahil. Yung tanong ko dahil, mas strict pa siya? Mas rich. Nagyate. Sabi, pinagtatanggol ako. Sabi, wala naman sa'yo sinasabi si Rina. Sabi lang sa'yo. Okay, nasa Roermond na po tayo. Dearest. Nasa Roermond na po kami. Outfit check ni Madam Rina, be. Be. And si Madam? 18 years old, oh. Parang mag-beach lang. Putik si Rina. Pangalawang pagdadalaga ni Rina. Ako'y naiihi. Welcome po sa Roermond. Nadala mo na ba si Ana dito? Wala pa, first time ko dito ni. Dito ka ni. Limang taong ka na dito. Akala ko nagpunta ka. Ay, sorry, hindi ko alam na. Kailangan pala makapag-Roermond pag 1 year ka pa lang dito. May deadline yan. Kailangan, gusto niya rin na mag-picture daw kami doon sa Roermond. Yung mouth in Dutch is Mond. So, kaya Roermond. O, di ba ang witty? Yun yung mga Dutch humor eh. Ano ba yan? Paggawa, kaya pala naman naging room. Yan o. Roermond. Kaya pala. Yung bibig yung... Uy! Ingat So, ngayon nga. Grabe si Kuya, nag-beating na red light siya. Muntik na kami doon ah. Tanggalin ko yung cups. Bakit may... Oh, ni. Tingnan mo ni. Bigo na. Teka, kunin ko lang yung cups. Abay, tumakbo ni. Targa naman! Ngayon ay naglalakad na ang mga Fairness. naglalakad na kami papunta po sa sa outlet. Ang ganda ng sentrum nila, no? Wow. Tas ano na kasi 10 na, mag-11, magti-10 na. So open na yung iba. Ne, bili pa tayo ng bread.
Wala bang free taste? Ito yung cheese. Pwede free taste tayo. Ang ganda din ng church na yun, oh. Oo. Diyan tayo daan din. Ang ganda ng church ni. May paborito mo avocado, oh. 2 for 1. Ah, may avocado pa ako sa bahay ni. Ang daming fruits, oh. Outlet center. Ay, malapit na tayo. Ayan na yung outlet, oh. Akala ko yung backshot. So guys, andito na po kami sa Roermond. Ating si... Dito na po, mauubos ang yaman namin. Ubos na lang yaman ngayon. Ito na po si G in Holland. Ay! Ay! Sumakses na. At ito po si Dars. Dars. So kani mamaya, Wala pa po akong nabibili pero ito ay mabigat na. humawa ka ng mga Gucci bag. Picture na. Tapos Ano lang po talaga kami dito, tingin-tingin. Yun nga, pipicture na. Ang sabi sa Dutch, Allen Kijken. Kijken ni Kijken het kopen. For Sure sure, na siguro pag nakakita tayo ng Pinay na For sales sure ako lady. makakakita ko yung mga Pilipino dito kasi ang dami daw nagtatrabaho na Pilipino. Nakikita ang vlogs. Ang vlogs, walang nakikita ang vlogs. Ayan. Para po sila ang mga nakawala sa kura. Sila na po, ang mga day off po, mga inday. Siyempre, first day, oh my gosh, wala na, heavy na. Yung shades ni, gusto kong bumili ng shades ni. Lumabas sa sunod para sabay sa pa. Nakakahiya kami. Pakita mo ang pagmumukha niya. Oh my God, yung mga Pinay, Diyos ko. First time na first Naharang kami doon. Palabas po kami ng palabas kami ng Prada. Tapos, nag-beep talaga kami. So, feeling, inisa-isa kami. Nakakahiya. Nakakahiya. Kasi nagtingin ako doon sa, sunglasses doon ba. But anyway, papasok. $50 day. 50. Joke lang. 24 lang. Dala sa bag. Sige. And kakalabas lang po namin ng Nike. Yun nga, hindi naman kami hindi kami naharang. Pero anyway, doon sa Prada kanina, abay, tumunog. So, ang ending, iniisa-isa kami. Kasi nga, kami ang tumunog. Nakakahiya. First time ko po yung ganun. Tapos, nilapitan pa talaga kami ng staff kasi i-check daw kami isa-isa. Ano ba yan? Nakakahiya. Nakakahiya. Pero, anyway, okay lang kasi trabaho naman nila yun. Buti na lang hindi tayo nag-shoplift. Talaga siguro. Yun lang, share ko lang kasi nakakahiya. Buti hindi Pinay, no? Oh my God, Oo. machi-chismis ka nun. Buti yung staff hindi Pilipina, nakakahiya. Pero pumasok kami sa coach kanina, may Filipina staff doon. Ang niya, nice naman siya. Anyway, hahanap na po kami ng lafang. Yan. Ngayon naman, nasa Wagamama kami. Order na tayo. Ni, may shareable. Side dish ni. Tapos ito, tatlo ni, tag-isa tayo ni. Ano ba yan? Tag-isa daw kami nito. May edamame. Ayan. Ayan, bakit dagan wala?
So, baka pwede ka tayo naman. Ha? Kasi 5 minutes there. So, ano na ni? Side dish muna tayo. Ito. Ito, itry na dito. Tapos, ito, gyoza. Gusto niyo gyoza? Yeah. Feeling ko heavy na. Hindi heavy. Ay, nakaready naman na yan yung mga food nila eh. Magsaling ka. Ay, charot. Magsaling ka. Akala ko. At mag-roast tayo. Yeah. Like a teppanyaki noodles and patay. Mabilis naman pala kahit pila. Mabilis. Kalimitan, Pila lang hanggang may iwan ang size natin dyan. Kasi malalaki tayo yun. No? Ay, oo, sige. Hindi, pero so hopefully, meron kang ang size dyan. Kasi pinakamaliit ka ata. 36. Oh, meron naman. 36 din ako. May iwan yan. May iwan. Oh, yan na yung food namin. Teppanyaki, noodles, steak. I think na Tapos, may prawns, fancy. bao buns, yung coriander. Nililipat na ni Rina sa plate ko. Tapos kaya yun na is pad thai. Diet ako. Charot. Diet si ano. Thank you. Thank you. Oh, sorry. Sorry. It's makalik. Kain na kami. Mag-grab na ako sa ito. Hindi, ang sarap. Tapos may kimchi ni. Kailan ko pa si Bea sa inyo? Yeah, so bukas, nahanap kami ng papanoorin ng Ano ni? Nakapantay mo rin dalawa. Day, ito din Day. Maganda ti Day. higher chances na bibili mo pag Oh. Cute siya ni, no? Bagay sa'yo ni. Lahat ng Ah, sige, isa uli mo na. Ay, ni. Ni, isa uli mo na ni. parang 2-in-1 siya. Isa uli ni, isa uli. Balik na naman kami dito kasi may na-typean si Rina na bag. Supportive kami. Ayan, twinning kami ng slippers, twinning din kami ng bag. Gusto ko to kasi sobrang liit ng ano ng print niya. Yung ano ng brand maliit ba? Hindi masyadong malaki. Ito yun, ano. Cute siya dahil. Sige na. A few moments later. Ayun yung pila namin kanina dyan. Oh. So ngayon, mas mahaba na yung pila. Buti na lang safe na kami. Char. Yes, safe. Safe na kami. Safe na rin yun. Safe na din yung bank account namin. Yan, pasok kami dito kasi si Oli nasa loob. Tapos na po kami doon. And ngayon may titingnan si Oli sa ibang shop. Yan na si Oli. Oh. Go girl. Many things inside. Ang dami pagbukas. Shrek or something like that. Yeah. Ang dami pagbukas. I'm sorry, but can you get a new one? Yeah, of course. Oh my God. Ayun na, bumibili na si ate girl. Yung duyo na to. Bagay ba? Yes, perfect. Ne, ano na? Ito na nga. Ito na nga. Ito na nga.
promise. Alam niyo ba itong si Olinor? Ayaw niyang bumili. Kanina pa. Ayaw niya Ang kaming... gusto niya ay Versace on the floor. Kaya pala hindi sumasama sa amin sa mga shops. Kaya pala. Kasi ang gusto, Versace on the floor. Oh, yun na nga. Tumunog na rin sa Versace, diba? Yun na nga, kanina tumunog doon sa Prada. So, bumalik kami para bumili. Naman, bumalik kami doon. Char lang. Pero, Second chance. Ganun. oh, pero may nangyari pa din, di ba? Redeem ourselves. Pagdating sa counter, yung card. Nyeh. Ayaw gumana ng card. Buti na lang, maraming pera si Rina eh. May credit card. Kung wala, wala eh. Nakakahiya. Mas nakakahiya yung nasa counter ka na tapos tumutunog, hindi gumana yung card. Hindi pa niya in-explain sa'yo kaagad. Oo, tapos yung babae hindi nag... Ano ba? Hindi ko alam. Hindi siya nag-offer na parang do you have another card or... Wala, ano lang siya, do you wanna try again? Sabi ko, oh, okay, yeah, let's try again. Pero sabi ko, let me try another card kasi yung Wise ko nga, may Wise ako. Kaso, taranta ako, girl. Nakalimutan ko na, dala ko yung Wise card ko. Ang gusto ko lang gamitin yung Wise sa Apple Wallet. Bugets, nataranta si Jean Holland. Ano ba yan? So, parang ako pa, parang kung pinawisan yung kilikili ko, day. Kasi nahiya ako ba? Ano ba yan? Pero anyway, we're going back to this, sa sentro. Tigilan na namin to kasi Kanya-kanyang sardina. sardinas po muna kami. Ay, hindi, patatas na lang. Mas mura man ang patatas dito. Hindi, but anyway, mag-cheesecake po muna kami or mag-coffee, ganon. Tapos, punta na ulit kaming train station. It's been a fun day! Ayan, punta kami sa Bagel and Beans para mag-cheesecake. Ayun na ni, nasa dulo na ni. Nandito na po kami sa Bagel and Beans and then we ordered iced coffee and then may cheesecake din kami ni May Oli. turuan mo nga kami, hindi kami marunong na ito. Igaganon basa. Parang pwede mo siyang Darls. Parang kalamansi. Parang ganun, oo. Akala ko parang tequila, girl. I swear, masarap siya. Walang joke. Ayop ka. It's makalik. Chaser Masarap sa to. cheesecake. Mo yung may orange niya at saka wala para ma-compare mo. Ano yung mata mo makagano'n ni oh. May makagano'n ni oh. Tawang-tawa si Uli. It's always the most memorable talaga. Good luck talaga sa'yo. Hindi naman nakagano'n mo. Pag bad mood yan sa Monday, alam mo na. Darls, i-try mo Darls. Tapos, I-chaser. i-try mo tapos para review mo. Ina lang ako ng kalamansi. Mas masarap siya na may ganyan. Okay na ni, relax na ni. Lahat ng mga pinaggagawa mo talaga naman. Putang ina, ganito pala pag Dinadamay social. siya. Damay-damay na to. Ano? Okay lang, ah. Ay, ang taas ng standard. Okay lang daw. Yung ba yung secret? Yung lemon zest? Hindi naman, yung mismo, yung Para kasi siyang yung mix yung asin niya at saka tamis. Yeah, actually. Pero actually, hindi talaga ako mahilig sa ganun. Sa cake. Ewan ko ba? Hindi ako mahilig sa cake, pero exception ang cheesecake. Kami may parang ganito, medyo A few moments later. Tapos na po ang aming sadya. the damage. Tapos na po yung aming mission dito sa Roermond. Girl, masaya ka naman. Pwede na. Pwede na. Ay, Ay, dahil. Pag tinanong niya kasi basta sabi mo, bumili ka na. Rina, okay lang ba sa'yo yung araw natin? Okay. Okay. Kaya yun, masaya naman. Babalik po kami dito pag nakaluwag-luwag na naman. Dahil sobrang saya ng araw namin. Oh. Talaga hindi umalan. At hindi umulan, nakiayon yung weather sa amin. And ngayon, punta na po ulit kami sa station para bumalik na kami sa mga buhay namin. Bumalik sa katotohanan. Ang bukas, po kami, patatas lang tsaka itlog. Mga joke-joke lang namin yan, no? But yeah, thanks for joining sa amin dito sa Roermond. And kita-kita na po tayo sa bahay. Di ba, Dars?
Hindi pa naman. Hindi ba? Go, go, go. Isa pa. Isa pa. Outtake, outtake. Charot. Oo. Di, pero hindi rin malay mo may makatapat siya. Ne, yung ano ng puso na, tigrig, hiya, tigrig, hiya. Hindi na normal. Ne, yung pulso mo, ne. Nasa, ano na kami, nasa Dimbos na kami, and dito na rin kami maghiwa-hiwalay. Si Rina ay may mission, patanay. Si Madam, may date pa yan. At ako ay uuwi na. At naghihintay si Ana doon. Bye-bye. Ingat. Thank you. Baho, girl. Bye-bye. Next time ulit. Day, magbabay ka na sa vlog ko, Day. Bye. Bye. Yan na po si Madam Rina. And then next niyan, yung bus ko din. Nasa E lang din kami. E na platform. Dito si Ana. Nagtatago si Ana, guys. Hindi niya alam na nakita ko siya. Nagtatago. Nagtatago sa sasakyan. Boo! Watch out ha, autos catcha. Umoy Maisha. Ang cute-cute niya. Hi! Hallo. Goedemorgen. Anna, ik heb nieuwe slippers. Oh, I find one. Ja, Was nice, hè? 40%. Yeah, but you liked it, Yeah, hè? I like it. I want to go back. Ja, dat is leuk, hè? Anne heeft ook Anne doet een beetje oma missen, hè? Oh, but you also miss mama? Yes. Night, titas. Hi, Tita. See you next time. See you next time. I love you, mama. Love you. Na doei. Doei. See you na naman po sa susunod na video. Doei. Doei. Mush, mush, babush. Mush, mush, I like your dress, love. You look so nice. Aww. With the sandals. Oh, sus, nakasandal pa talaga, oh. Hello. Uy, ko pretty. Manonin pa lang ka, Bye, titas. Bye, Tita.